guys, mag-unboxing po tayo ngayon. First time ko mag-unboxing. May maaga po tayong pamasko ngayon. Ito po yung gustong-gusto ko, lalo na pag nagbabike ako. Ito po, may maagang pamasko. Mag-unbox po tayo ng Mavic Mini. Ito po guys, Mavic Mini, drone po, DJI. Ayan po. Okay, unbox po natin. Yung kinuha ko guys, yung combo. Yung may mga extra na kasi may dalawang pagpilian, yung hindi combo tsaka ito. Kinuha ko na yung combo, may mga extra battery na siya. Tara, i-unbox natin. Okay guys, ito po, Mavic Mini. Tingnan nyo guys, napakaganya. 249 grams lang po siya, ultralight. Kasi alam ko yung 250 grams above, yun na yung kailangan yung magpa-register para yung malaking drone. Ayun po, 30 minutes maximum flight time, 4km HD video transmission. Napaka-impressive po niya guys. Tapos vision, sensor, GPS, precise hover. Ayan po guys, kahit gaano kalikot. Ayan po, may pampaano siya tawag doon. Napaka-steady po niya guys. Tapos 3-axis gimbal po siya and 2.7K camera. Alam niyo naman ang DJI pagdating sa gimbal. Alam naman, napakagaling, napaka-impressive po niya guys. Tapos ano yung feature niya? Ayan po, simplified recording and editing po. Ayan po. Tara, unboxing natin guys. Buksan natin at tignan natin yung sa loob. Ayan po guys, unboxing na po natin guys. Ito po natin ang laman niya. Itong binili natin yung combo. Yung may accessories na siya. Ayan po. Para ba natin buksan to? Ay, may plastic po siya guys. Ayan po. Okay. Wow. Ito po una. May case po siya guys. Tapos oy, napakagaan. Ilabas muna natin lahat. Ito tanggalin muna natin lahat siya. Uy, napakabigat muna. Ang galing ng packaging niya guys, napaka-organized. Napaka-organized niya guys. Ayan po. Napaka-organized. Ulahin natin to guys. For sure ito yung charger. Buksan natin. Yes, ito po yung charger niya guys. Ang galing ng packaging niya, napakalinis. Ito yung charger. Siyempre, ano to? Tingnan natin. Yung manual. Ito po yung manual niya po. Mavic Mini. Mavic Mini. Ito po yung manual niya. Mavic Mini Fly More Combo. Quick Start Guide. Tapos yung accessory guide guys. Ayan po. Galing. Tapos ito yung guidelines. Ito po. Ang ganda ng packaging niya. Ayan po. Tapos ito. Ang bigat nito Guys, ito po yung tatlong battery niya guys. Ito yung sinasabi ko kaya combo ko yung kinuha kasi tatlong battery na siya guys. Ayan po guys. Ayan, tignan natin. Buksan natin yung isa. Ito po yung battery. Ito po yung battery. Ayan po guys. Ayan po. Ganda. Ganda. Tatlo po to. Ayan po. 1, 2, 3. Ayan po. Ilabas natin lahat para makita natin yung accessories. Ayan po. Napakagaan nito. Napakagaan.
buksan natin. Ay, ito pala yung tinatawag na yung guard niya, crash guard. Ito yung crash guard yung dahil newbie pa tayo dito. Kailangan natin gamitin to para hindi masira yung sa may propeller niya. Ito po, crash guard. Ayun po niya dito, napakagaan. Ito po, ang gaan niya. Ayan po, dalawa po siya, tapos 3 battery. Ayan po. Tapos ito guys, yung sinasabi combo, may kasama na siyang box. Kasi kung bibilin natin yung konti lang difference nila dun sa hindi combo, wala pa siyang box, iisa lang ang battery, yun lang po, wala siyang crash guard. Hindi yung combo na ang bilhin natin para mas tipid guys. Ito po, buksan na po natin. Ayan po. Ang ganda ng case niya, napakagaan pwede lang ilagay sa bag. Ito po, ang maagang pamasko. Wow! Sige. Unahin natin to. Ano to? Oh, ito yung battery pack. Ito yung battery pack guys. Ayun po, 3. Tama ba? Ganyan, 3 po siya 3 nilalagay mo siya. Tapos ito yung ayun po guys pag nakalagay may USB siya guys, pwede kang mag-charge. Kung nakasalpak yung 3 battery, pwede kang mag-charge dito. Tapos ito yung charger niya rin. Pwede ito yung pag kinarge mo sila. Pero kung gusto mong mag-charge cellphone, pwede dito. Lagyan mo lang USB dito, pwede kang mag-charge dito guys. Ayan po. Ito po yung battery. Battery pack niya. Ayan po. Oh, may manual ulit. Ano to? Okay. Manual. Uy! Marami. Yung cable po niya guys. Cable. Ayan po. Charger. Uy, may extra siya. May extra siyang cable. Ano to? Buksan natin. Kailangan ba natin buksan lahat? Ano po to? Ano to? Hindi ko alam anong tawag nito guys. Ayan po Hindi ko alam anong tawag dyan. Kailangan i-search natin pa yan. Ang dami niyang accessories. Hindi ko nabubuksan ito guys kasi mga malilit lang ito na ito yung ito yung, alam ko ito yung sa joystick guys. Sa joystick niya. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito pala. Ayan po guys, yung joystick. Joystick niya. Tapos, may tools po siya. Ayan po. Yan. May tools. Tapos, uy, may isa pa. May box pa sa loob. Ano kaya to? May sign kasi siya kaso hindi ko alam kung ano yun. Buksan natin. Okay, yung mga extra propeller niya. Ayan po. Yung ganito niya. Hindi ko na bubuksan. Extra propeller niya. Okay. Guys, ito po yung controller niya. Ang gaan talaga niya. Parang laruan lang talaga. Ito po. Ito yung controller niya. Ayan po. Ito po guys. Ilagay natin yung joystick niya. Ayan po. Ito po. Ayan po. Ayan. Ayan po guys. Ayan. Ayan po. Napakaganda. Napakaganda niya guys. Tapos alam ko may inaano pa rito eh. Ito. Parang ayun po guys. Yan. Dito mo ilalagay yung cellphone mo. Parang kasi yung cellphone ko. Dito po. Ganyan.
gaan. Ayan po. The moment of truth. Ito na guys. Napakagaan. Tignan nyo, oh. Tignan nyo guys, ang gaan. Kasi malaki pa cellphone ko, oh. Tignan nyo. Malaki pa yung cellphone ko. Malaki pa yung cellphone ko. Ang liit niya, oh. Ayan, oh. Napakaliit. Malaki pa yung cellphone. Tignan natin. Ayan po. Napakaliit. I-ano natin. Ayan po. Ayan po. Ayan. Tapos. Ito po. Po. Ay, baliktad. Ito po sa taas. Ayan guys, oh. Napakagaan niya. Napakagaan. Tapos, ito yung ano niya guys, yung camera dito. May protection niya. Ayan po. Tanggalin natin. Ayan po. Ayan. Ito po yung gimbal niya. Ang galing. Ayan po. Napakagaan. Tapos, dito po yung charger, yung battery. Tapos ito yung micro SD siguro to. Tapos dito ka pwede mag-charge. Micro SD, subukan natin. Salpakan natin. Salpakan natin. Para mabigat pa yung battery kaysa dito. Ayan po guys. Oh. Ayan po. Ayan po. Ganyan po siya. Ayan po. Gaano? Tapos i-review na, pag na-testing ko na to guys, i-review natin kung talagang maganda. Ayan. Ang ganya. Ayan o. Guys. Ito po. Mavic Mini Combo. Kompleto na siya guys. May box, may case, may battery pack, 3 battery. Ayan po. Kaysa bibili ka ng single lang, konti lang po diferensya niya. So, tapos may crash guard ka pa. Ayan po. Ganda. Bukan natin paliparin to. Wala pa tayong SIM card. SIM card tuloy. SD card. Pero testingin natin, paliparin. At kung hindi natin magustuhan, pwede natin ibalik. Kasi dito sa UK, pwede magbalik ng gadget ng within, ilan ba? 30 days ba? Testingin muna natin to guys. Ito po ang bago nating laruan. Ayan po. Wala pa tayong SD card. Testingin muna natin. Sana hindi bumangga. Paano na nga to? Ayan. Ayan. Iyon natin. Yun. Tapos punta tayo sa yung apps. DJI Fly. Ayan po guys. Tapos ito. Ayan po oh. Ako na ba? Ayan. On na guys. Testingin natin. Paliparin natin. Ayan po. Game. Take off. Oh. Ayan pa yung camera nyo. Baba. Ikot.
natin mapapaba.